Hello, magandang araw sa inyo lahat. Uh, I am your reviewer dito sa subject na Agricultural Economics and I'm Sir Boying Disenganyo. At uh, probably no need to introduce myself because uh I've been known to me you no know, for some time at mga naging estudyante ko na rin kayo. So uh, less of uh, self-introduction. So we will proceed With our review, you know, it was this uh, our licensure examination, particularly on agricultural economics. So this is a uh, part of the subject, now, agricultural competency appraisal or AGSC 197. Now, basically, we will be dealing on the subject of microeconomics. at uh, under that uh, topic ano, uh, hinati hati ko into different sections ang ating review you know? uh, starting with yung number one natin why why understand economic matters you know? so this is part of the introduction and then the basic production concept number three is the short run versus long run analysis of production Four or four production possibilities, curve and frontier. Five, the production function. The law of diminishing returns. Three stages of production, then production with two variable inputs. Cost associated with production. Concepts in demand, concepts of supply. Basic concept in equilibrium analysis and elasticity. Um, Medio. for so long ano siguro na alimutan yun na itong microeconomics ano or the economics itself because it, it's been a long time na naging subject ito and uh, I think very few subjects are offered sa inyo pertaining to microeconomics so I will be uh, doing uh, not a brief introduction on economics but a little bit Uh, longer and uh, mahaba-haba ito to refresh you doon sa sa microeconomics or the economics itself ano so yun ay gagamitin natin para medyo mabalik natin yung inyong uh, idea konsepto sa economics so let me start with the introduction on economics bakit ba mahalagang maintindihan natin ng economics or why understanding economics matters? Sabi rito, economics isn't just about defining abstract terms like some of those you already heard. Hindi naman daw ganun lang na ma-define natin, eh okay na. Uh, actually, the definition itself would uh, give you more stress or headaches, lalong lalong parang dumami ang inyong tanong sa buhay noong marinig nyo, especially yung mga mga words na naandoon sa ating topics ano you know? but siguro ay uh, one of the styles na gagawin ko sa review is to make it a little bit simpler and easy to understand by way of relating it sa ating pang-araw-araw na buhay at diyan natin may intindihan ng economics It's actually an exercise in philosophy. Can you imagine economics na nga, mahirap na tapos philosophy pa. But uh, you would be amazed later on. Oh, ilang lang pala namang intindihin economics. All you need to do is to put yourself on uh, thinking of araw-araw ng nangyayari sa buhay natin. Ayun pala ay party ng economics. Even our principles of philosophy are part ng economics. By that, I mean economics impacts every aspect of our lives and influences everything that we do. No? Meaning, yun ang ating pag-uusapan, yung mga ginagawa natin, relating that to economics. And I mean everything. Lahat talaga, lahat. O, oh, tatama yun. Everything is influenced by economics. No? Even, I mean, yun lang, yung mga nagkakagalit na bansa, is pinagsimulan ng away nila is economics. Eh, no? uh less yung mga dahil sa nagkabarilan hindi 'yun eh uh, economics muna simulan ng kanilang pagkakagalit. no so economic teaches that nothing is free okay tandaan nyo ito uh, walang walang libre sa buhay nito uh, then you will be saying it correct later on na walang libre laging may kapalit uh, kasi akala natin pagka ang isang bagay ay hindi mo binayaran ng pera ng cash o ng GCAS o, oh, eh libre yon but uh, may kapalit no sa economics iba ang ano pag uh, doon sa mga bagay and you will be learning about the word trade offs so, yung ano yung kapalit ano yung ano yung mawawala sa akin at ano yung makukuha ko so yun yung ibig sabihin ng nating is free laging merong ikang ibibigay na something na parang pagmamahal din Before you get love, you must also give love, di ba? In economics, cost are involved in every choice. O, even if the choice doesn't seem to have any bearing on money matters at all. O, tama, di ba? Hindi lahat ng bagay ay sabi nga nila ay na bibigyan ng halaga, patumbas ng pera, yan. So, economics yan, pagkaganyan. O, pwede yan yung mga kabayanihan, mga uh, utang na loob. Yan, yan yung mga parte ng economics, eh, no? Dahil, dahil merong cost that doesn't necessarily mean money. So, example natin ito, yan, yan, Ito, nakakatawa itong example nito. Minsan daw, uh, nyo yung rep. Siyempre naman, may naman tayo lahat sa bahay. Ano sabi niyo, Tingnan mo yung loob na rap. At eto, e'tong sabi mo, ano? There's nothing to eat in this house. Lalo mong makakain dito sa bahay na ito. Parang nabulalas mo lang yun. Walang makakain. And yet, kung titingnan natin itong picture na ito, ang dami naman laman sa loob. Puro nga makakain yan eh. O maiinom. O, o, o pwedeng lutuin makakain mo rin. Pero your declaration is there's nothing to eat in this house. Similar example is pumunta ka rin sa closet, sa cabinet nyo, nalagyan ng mga damit. Yung, tingin, tingin ka, ang dami nakasabit. Pero ang sabi mo, lang maisuot, I have nothing to wear. Di ba? Tayo kumisan, eh, ibang mag, ano eh, magsalita. No? Minsan din na natin talaga, we do not mean what we say. Uh, dami-dami ng damit doon. Sabi mo, wala kang maisuot. Pero ano ba talaga ibig mong sabihin? So, you choose to ignore the options you face then and there. No? But eventually, you know, you will relent and eat the apple next to the three-bird grapes at the bottom of the bin and then put on the certain pants you yon parang nasabi mo, walang makain pero bigla mo na lang nakita yung isang napakatagal ng masanas doon, tinain mo rin. Tapos yung sabi wala ka maisuot, sinuot mo yung ayaw na ayaw mong pantalon o t-shirt, sinuot mo. No? ah uh, bakit ganon? So, isa nating uh, titingnan ng mga terminology, no? yung opportunity cost and trade-offs. No? So, bakit kanina do sa mga example natin ay iba yung sinasabi natin uh, parang siya ay uh, irony kabaligtaran meron naman pero sabi natin wala uh, ang dami nakasabi pero sabi walang maisuot no and later on may intindihan natin na minsan ugali ng tao yun eh, no? so tingnan muna natin tong mga two words na ito the word opportunity cost and trade offs no Eto, nararanasan nyo sigurado ngayon. marabik malapit na kasi ang exam. So, pinakamahirap na party ang galing ka sa bakasyon. Tugpas ko, nagbagong taon. Then suddenly, pagdating ng lunes, martes, yung week na ito, uh, ayan na, ang mga, mga, final. Siguro, iba ka sa iba sa inyo, nag, ano na, binibigyan na ng mga final exam or baka yung mga requirement isasabihin niyo, ngayon na yan no? uh, kinukulit-kulit na kayo ng mga teacher ngayon and ang um, wala kang magagawa kasi ang feeling mo hindi mo na kayang or you cannot afford to daily dali anymore no? kasi by uh, next week examination, pasahan na ng mga requirements so wala ka mapurasado kang, kang mupunan naman at yung lahat ng iyong mga requirements sa mag-aaral ka sa exam. at uh, kung bakit kapag nag-aaral dyan naman, sumisigi yung antok. No? So, uh, kayo ay talagang persadong magising. At ano yung kapalit nung di ka nag enjoy sa pag-aaral dahil gising ka, ang opportunity cost noon ay eh, yung iyong good night sleep, edi eh, di mo magawa So, yun yung opportunity cost ng pag-aaral. Ano pa? Eh, the opportunity cost yun, di ka makapunta sa mga friendship mo, di ka makapagbidyoke dahil ga-aaral ka. So, opportunity cost din yun, yung yung leisure. Uh, gusto, gusto mo sana mag-bike with the friends, pero di mo magawa. That's an opportunity cost of studying. So, opportunity cost is the cost of missing out. Yung di mo targets you know, on the next best alternative. Sana natutulog pero nag-aaral. In other words, opportunity cost represents the benefits that could have been gained by taking a different direction. Okay? Uh, all businesses have to make choices and those choices have implication. No? So punta naman tayo doon sa larangan ng uh, business kasi kanina personal yung mga pag-aaral. Ito business naman meron kang ginawang isa, no? Uh, halimbawa, bumili ka ng machine o kaya traktora, laki-laking halaga rin yun eh. Siyempre, hindi mo na mababayaran ng cash. Nasa million ang halaga eh. So, probably, nag-down ka ng around 400,000. So, ang implication noon, uh, mahihirapan ka ngayon do sa finances mo kung binabudget mo lang yung pasweldo sa tao o kaya yung hindi ka nakapagpagawa ka ng greenhouse o hindi mo na-repair kasi ginamit mo. So there is an implication do sa mga choices mo. Palagi yan. Palagi. At yan niya ang isa sa mga pinag-aaralan sa ng economic managers. Yung pagpaparte-parte nitong iyong uh, resources, particularly ang, ka, ang, ang pera, towards doon sa mga importante. At lahat naman ay importante no? Paano mo i ang iyong resources na hindi magsasuffer yung ibang sa tingin natin na importante rin. So in business, resources are usually scarce or limited. Ay eh, palaging ganyan, no? Even even Manny na no, napakayaman na eh baka baka ano rin eh, baka pakiramdam nila, kulang pa niya resources kasi napakarami niyang pagkakagaso, yung no, kumandidato pa ng presidente, may ng pera, so, sa partido mo, eh, ipopondohan mo yung mga kung anong gagamitin mo sa kampanya, eh so maybe mararamdaman din niya na kinakailangan kontrolin daan niya ang kanyang resources o kanyang pera. No? So decisions are made under circumstances or uncertainty and taking one course of action or decision may affect business ability to take an alternative action. Tulad ng sinasabi ko kanina, yung pag invest mo could, could have an impact on other expenses. So opportunity cost measure the cost of a choice made in terms of the next best alternative for gun or sacrifice. You no? Know, so examples natin ng mga opportunity cost in the business and economic environment yung work leisure choices uh, kanina yung ano study leisure choices ano? or study sleep choices and so the opportunity cost of deciding not to work an extra 10 hours a week is the lost wages given up yung mga nagtatrabaho let's say uh, sa alpamart no Uh, wala, walang baka bakasyon dyan eh. Uh, pansin nyo, kahit uh, lahat na ng tao nagsasaya ng Pasko, bagong taon, andong pa rin sila. Uh, ngayon, kung hindi naman sila magtatrabaho, then they lost wages. Kung <clears throat> sila'y nagtrabaho, may mga rulings kapag ka-holiday, double pay eh. No? So, yun yung mas malaki o doble ang wawala sa kanya. Yan yung mga opportunity cost. Sa gobyerno naman, government spending priorities the opportunity cost of the government spending an extra 10 billion pounds you know or maybe dollars or peso on investment in national health service might be that 10 billion less is available for spending in education or defense equipment sa government din natin eh similar kung naglagay ka ng pondo sa military may eh, merong probably ang um, education ang um, mawawala naman mababawasan ng pondo. So ganon uh, government spending priorities ganyan. At lalo na ngayon build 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 ang laki ng ating naging uh, investment sa mga highways, no? Mga mga iba-iba pang facilities ay eh, siguro is pwede siguro ang nabawasan ng pondo ay eh, tulad nito health services din. Pero baligtad sa atin, puro sa health services napapunta ngayon ng ating dahil sa ano sa covid 'yan uh, dalawang taon na tayong nababaon sa patong-patong na utang gawa ng uh, covid na 'yan kakatibili natin ng vaccine at saka ng mga face mask face shields uh, supposed to be yun ay magagamit sa mga bagong projects kung sa education naman mga research pero hold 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 muna dahil Uh, nagamit ang pera dito sa emergency. Isa pa rin na uh, opportunity cost yung tinatawag na investing today for consumption tomorrow. Uh, ano ba ito? Opportunity cost pan economy investing resources in capital goods is the production of consumer goods given up for today. Sample uh, Ngayon nagkakahirapan ng ano ng yung paracetamol, biogesic, walang mabili sa mga drugstore. Uh, hindi, hindi masyadong mal malaman ano ang reason. Uh, ang isang nakikita nila ay biglang dumami raw ang ano, bumibili ng paracetamol. Eh, maybe because marami ang sinipon kasi malamig tapos pwede rin na, uh, na na ng ano, o oh, oh, micron o micron o micron kaya dumami ang consumption tapos uh, hindi ready ang um, production so isa sa mga pwedeng gawin ng mga pharmaceutical company ay mag-invest sila ng mga bagong facility pagdagdag ng kanilang capacity sa paggawa ng ng mga gamot dahil nga pwedeng, ano pwedeng pag-investan nila kasi for the next sabi ng mga mga ano, mga doktor for the next several years eh hindi na mawawala yung covid na yan so another opportunity of investment ay eh, pag-create o paggawa ng mga vaccine pero kapag ginamit mo syempre, ang pondo mo diyan malaki ang ano diyan eh malaki ang investment cost mayro maapektuhan maybe yung yung regular na mga produkto hindi mo siya uh, hindi ka makakapag-expand doon kasi ginamit mo roon sa mga capital, capital goods. You no? Know? So, isa pang sample natin ay yung use naman of no? scarce farming land. At yan naman, eh, diyan talaga tayo, nakapokus ano, sa agriculture. Opportunity cost of using farmland to grow wheat no? for biofuel means that there is less wheat available for food production. Kung gagamitin mo sa paggawa ng mga alcohol, ay mababawasan ang gagamitin mo para sa tinapay no kasi ang land natin eh lumiliit na nga eh no available tapos i-convert mo pa so ito yung mga uh, examples no Kung opportunity cost na you have to weigh titimbangin no once you are in the uh, management no? Tulad nito, ng no, work leisure choices, the opportunity cost of deciding not to work. Yan, nabanggit natin kanina. Uh, wala kang, wala kang ano, uh, overtime pay. Tulad nito, yung government spending, uh, ito sa US, ito eh. No? In, uh, Ininagay ko rito. Like, uh, kung ikaw ay magpapakita gagawa ng isang Virginia class submarine. Yun at ito eh. Ito yung eh, mga latest type of submarine na nuclear powered. Ibig sabihin for so many months. Pwede hindi siya mag-refuel. nandoon lang sa ilalim. No? To uh, million kasi yung M eh, No? So 2,800 million or how do you compute that? That's to uh, 280 million something like that 2.8 million uh, ganyan kalalaki at uh, equivalent niyan ay baka kabili ka na ng 9,180 na mga ambulances no kung yung isang klase naman na ginagamit na mga modern modern uh, warship uh, nagkakalaga ng 936 million uh, yung yung palang submarine is computed as 2.8 billion itong Uh, pregate no worship ito 936 million dollars equivalent na yan sa ano sa 10,662 na mga doctors na pasusweldohin mo fighter jet uh, na 89 million dollars eh, at 324 ICU beds etc etc so um, ganyan yung ano sinasabi na um, trade off no kung dito ka nag-spend, merong kang sana na nabibili otherwise. Dito sa Pilipinas, ganun din eh. na uh, nasabi ng iba kung yung ipinagpatayo ng mga kalsada ay ginamit sa pagpapatayo ng school eh, maraming school ang nagawa. So, food for fuel, this is similar, ano, um, tulad nito, yung corn, yung limang vessels or balde or uh, siguro ito yung uh, mga measure kasi yun sa USA. No? Equivalent na yan sa 21 gallons of ethanol. Pero kung gagamitin mong food, enough food to feed a person for a whole year. Can you imagine dyan? Alin ang pipiliin mo dyan? No? So it's a matter of choice lagi. Trade-offs, no? ganun din ng mga Eto, tulad nito, less market research, less successful naman ang inyong new product. So, nagtipid ka, lower cost kasi hindi ka nag pero lower sales. Yung isa naman, higher quality standards to build reputation. May mga, ano ka sa media, investment. Ang kapalit noon kung gumastos ka sa roon, ang trade off more quality control and assurance cost, pwede doon maginamit ang budget high advertising online or so reduced advertising on TV. Ngayon niya, ano, nangyayari na yan, puro sa online na lang. Facebook, YouTube, kasi naka, ano yun, dun eh. Uh, ito kasing TV, shotgun method yan, yung online. Napipili na, kung magbabayad ka, napipili na ng, ng uh, system kung saan ipadadala yung advertisement. Kasi meron ng, di ba, nag-login ka sa Uh, ano sa Facebook o sa YouTube, inilalagay mo kasi roon ng ano mo eh profile. So yung edad mo na ando na, ano trabaho mo na ando na tapos yung mga makikita nila yung mga interest, mga pinapanood mo, mahilig ka pala sa mga mga halaman, no? So yun yung ano ibabato sa iyo yung mga advertisement naman itong mga ano. Pero kung naglagay ka roon sa online, mababawasan, magbawas ka naman sa ano advertisement mo sa TV choose lower risk investment kung ano naman sa investment pero maliit ang kita pero sigurado naman uh, ang kapalit noon lower ang rewards you no know? so the cost benefit from this approach has a ceiling you no know? meron din namang hangganan merong yung um, beneficiary to hindi naman lagi-lagi hindi tuloy-tuloy meron din yang bubong you no know? merong kaysa me eh, ceiling Buying materials in bulk can only push the price down so far no? and production in a factory can only go up so far before machines and workers are exhausted halimbawa daw ay eh, sa factory hindi ko mo napakarami mong binili eh maganda yon kasi baka sa dami ng binili mong materials ay eh, naka lang doon no at hindi naman talaga siya iro ang taon andon pa rin siya hindi naman nagagamit so nagkakaroon ng maybe yung yung inventory tapos maraming space ang kinain tapos hindi mo rin pwedeng sagad-sagarin ang iyong machines kasi pwede rin yung mag-breakdown even workers hindi mo pwedeng 24 hours na magtatrabaho araw-araw so they could be exhausted so hindi mo pwedeng pilitin hindi mo pwedeng isagad ayun ang ibig sabihin niya this means a new factory must be built or new workers hired o yun ang ibig sabihin uh, magpatayo ka ng bagong factory at mag-hire ka ng panibagong workers. At yan kasi ay mga isa sa mga nararanasan na uh, overwork, nagtitipid ang kumpanya, yun pa rin ang gagamitin niya mga tao. So, hindi kaya ng capacity. So, building a new factory is only profitable if the consumer demands continues to rise for new product. Eh, kaya naman di makapagpatayo ng bagong kumpa no bagong factory eh nagdadalawang isip naman ng management kasi baka makasubok tayo magpatayo niyan baka andyan na tayo tapos yung palang output niya eh hindi naman pala uh, abebenta kasi ang hindi naman gaano ganong kalaki so diyan papasok na yung mga research kung talagang andiman ay ay masusustain kasi marami na nasunog diyan nagpatayo ng pabrika Oh, ito nangyari yan eh, no? dito sa ating pandemic. Ah, uh, diyan sa Kabsu sa palibot niya napakarami nagpatayo ng ano, mga boarding houses sa Bangko do sa Aplan. Eh, isang araw may ako, Ah, walang nakatira siyempre, walang umuupa. So, yun yun, kakatakot din namang biglang mag-invest ka kasi you, we do not know the future. So, yan, wala nakapag-predict dyan eh akala nga natin, okay, okay ng Pasko natin. Bigla naman pumasok ang Omicron. Meron pang floro, flora ano? Uh, sa Israel. Meron naman bago. At meron naman nakita sa India, kombinasyon ng mga variant. So, parang di matatapos. So, paano yung mga investment mo na sa business? So, you're faced with scarcity. Ito naman yung uh, na kailangan natin maintindihan na laging kulang. Kulang, kulang, kulang. Ano? You never have enough of what you need or want. No? Uh, especially, lumaki sweldo, pero hindi pa natatanggap yung pay. Eh. Ano na, eh? Nag-increase ka na ng expenses. Uy, lumaki sweldo ko, maka ano nga, subscribe sa Netflix. No? Uh, maliit lang naman. Maka-subscribe uh, pa sa isa. Marami ka nang idinagdag. Upgrade niya ng aking plan sa yung cellphone, di ba? O, yun. So, nung makompute mo, ah, maliit na pala sweldo ko kasi naghuhulog ka pa ng uh, lupa, meron, meron pang sasakyan. Ngayon, ayan, o, pinapawisan ka na. Napakalaki na pala ng aking monthly expenses at maliit na ang aking monthly income. So, the fact is, you have plenty to eat, parang ganyan, no? And many clothes to wear and you are creator of economics given scarcity look at the choices you face evaluate and then choose ay, may sasakyan ka pa naman sabi mo eh luma na pero umaandar pa naman ay nagdagdag ka ng gastos so, parang sabi mo wala akong magamit eh ay, pero may sasakyan pa pa naman. So, yun, yun yung ano eh, yun yung pinagmumulan ng feeling of scarcity, yung di natin tinitingnan kung anong meron tayo. Studying scarcity in economics is a study of how individuals, institutions, and social society choose to deal with the condition of scarcity. So, ayan, yung kakulangan, yan yung talagang focus ng economics, no? Uh, sa Pilipinas naman, eh, tayo may mahirap na bansa, eh, very common yung salitang kakulangan. So, paano yan i-allocate yung mga resources is a function of economics, no? It is fascinating to see how people react to scarcity. Some create complex plans and systems to make sure that everyone gets their fair share of scarce resources. O, talagang pinaplano. Ayan, Misan, buying. You know, kahit yung alcohol, nakuha, walang mabili. Talaga naman kung bumili, akala mo maliligo. So others make things up as they go along. You know? everybody practices economics on a daily basis. From single individual to the largest society on the earth, people are constantly engaged in the struggle to survive. At yung mga magulang nyo at uh, totoo yun. Make ends meet. No? Yung sweldo. Ibig sabihin niyang make ends meet. May sweldo ka ng 15, kinakailang umabot yon sa 29 ng buwan. Yun ang make ends meet. Tama, tiyempong-tiyempo, nauubos yung pera mo ng 29, susweldo ka na bukas. Yun, yung sinasabi, make ends meet. Yung iba naman, sumweldo na 15, 20 pa lang, ubus na. So, hindi mag -meet. No? Yung dalawang dulo. Uh, kaya, utang ang inabot. And even tribe, given the relative scarcity they face. No? So, yan ang economics. So, tanongin nyo, sino ang pinakamagaling na ekonomista? Eh, di si nanay. Yan kasi nagbabudget, yan kasi yung pag humingi ka ng pera, sabi eh wala. Pero pag nakita mo, may delivery ng ano, Lazada. Eh bakit walang pera? magaling mag-budget yan. Pag humingi ka ng pera, wala. So, sino yung mga ekonomista? Sabi ko, pinakamagaling na ekonomista ay nanay. Pero uh, according to experts ano, sa mga libro, no, the people who study these choices are economists. No? So, iyang mga nag-aaral, yung mga, yan ang, yan ang, trabaho, yan ang tinitingnan. Ano? Uh, ako, ang aking background kasi agricultural economics, kaya medyo ako ay pamilyar uh, sa mga ganyang usapin. No? I could discuss economics. No? Yan kasi ang aking isang linya. No? sa so the field of economics is huge because people have an immense range of choices. So ayan, economies, choices, alin ang pipiliin mo. Uh, ano eh, lahat ng tao may problema, mayaman o mahirap. Sabi ng isa, pag mahirap ka problema mo, ano ang kakainin mo sa umaga? Meron ba o wala? Pero pag mayaman, may problema rin sa kakainin mo sa umaga. Alin kaya, ham or bacon? or cheese and pandesal or cheese and uh, uh, kaya ay ano uh, yung tinapay na mahal no may problema ren ang um, mahirap problema yung uh, late na siya eh, walang masakyan, ang jeep punuan yung mayaman, ang problema niya hindi malaman niya kung alin ang gagamitin ngayong araw nito kung yung kotse niyang blue o kotse niya red ay problema rin, di ba? So, pili na lang kayo ng gusto niyong problema. Some economists study the decision making of individuals and institutions. Others study how nations and ha handle scarcity. So, yan, papansin niyo itong statement na ito. May mga ekonomista na pinapag-aralan ay yung individual na tao. Ang isa naman pinapag-aralan ay malaking parte, even the whole nation. Kaya nga, yan ay madedetermine natin anong tawag sa mga ganyang ekonomista kung nakapokus ka lang sa isang tao o nakapokus ka sa buong bansa. So, who is an economist? Economists develop theories. O, oh, yun ang magagaling. Ano? May mga teorya. Um, amaya yeah, uh, later on do sa uh, review ko sa inyo, maraming theories uh, sa economics na na-develop itong mga ekonomista to explain the behavior of whatever it is They are studying. no? Some of these theories are then tested against real-world data and sometimes these theories are put into practice without even being tested. Yan. Economists work for universities. Siyempre, uh, palimitan nung nagtuturo ang mga ekonomista. Eh. Uh, financial institution. Ano ba yung mga sa bangko no kasi sila yung nakikiramdam sa takbo ng pamimera at sa takbo ng buhay sa mundo no ayun ang mga nagpo-project ng pwedeng mangyari at pwedeng hindi mangyari uh, magiging mga epekto no major corporations may mga economists yan and government siyempre. so in the field of microeconomics no ayan maliit micro maliit no yung isang macro malakihan. So kanina yung nabanggit ko sa economics na ang isa pinapag aralan niya ay individual ay sila ay mga microeconomist, no? Kapag malaki naman buong bansa ay di macroeconomist or macroeconomics na ang kanilang uh, expertise. In the field of microeconomics, focuses its attention on the decision making of individuals and businesses. alright, So isang tao o kaya ang negosyo, micro 'yon. So micro then primarily concerned with market of goods, services and resources. Uh, markets are central to understanding microeconomics. Yung palitan ng produkto, yan yung tinatawag na markets no. Pagtitinda at pagbili. Yan you know? Yan ang pinag-aaralan sa microeconomics. So whenever and wherever buyers and sellers come together to exchange resources, goods or services, A market is created. Yan. Kapag nagpapalitan ng produkto, uh, selling, uh, tawag natin doon market. Uh, Create na ng market. And the behavior of this market is particular interest to economists. Yan ang mga gustong-gustong pag-aralan ng mga ekonomista. Yung mga behavior, ugaling napapansin sa mga mamimili at mga magtitinda. May ugali. mayroong nakikita silang pattern. Uh, are they functioning efficiently? Pag sinabing efficiently, yun bang tinda niya ay nauubos, nabibiling lahat, tapos satisfied na yung mamimili at sabi na, hindi ko naman kinakailangan, ang binili ko lang, yung pangangailangan ko, there's no need for uh, extra, ano, extra goods kasi uh, paniwala ko naman, meron pa uli ako mabibili. Pero kapag ka inefficient no kulang na yung tinda nag-aagawan pa yung mami at yan yung mapapansin nyo so inefficient na yan minsan naman baligtad, yung magtitinda napakaraming pakaraming tinda tapos choose ang mami mili uh, maarte ayaw bumili hanggang sa mapansin no seller ang dami niyang ano dami stocks na hindi mabenta kung kung agricultural products yan pwedeng mabulok so inefficient ang um, ano ang um, market kapag kaganyan. Uh, uh, at yan, may mga tawag tayo dyan later on. So, though participants have access to adequate information, isa sa mga dahilan kung bakit itong uh, seller ay hindi niya maubos ang kanyang paninda, eh hindi niya alam kung kanino ititinda. No? Uh, baka kapit-bahay lang eh. Wala siyang information. Doon pala sa kabilang barangay, kabilang bayan, apakarami ah, na nga nangailangan doon. Eh hindi niya alam. So, hanggang doon lang siya nag-sell doon sa kanyang lugar. So, lack of information. Yun namang isa, on the buyer side, eh, ganun din. Uh, marami siyang kailangan, pero hindi niya alam na mayroon palang isang seller na maraming tinda. Ang reason, lack of information. Mabuti na lamang ngayon at napakalaking tulong ng internet, no? Google mo yan makakakita ka na kung nasan yung seller. In fact, maraming mga uh, applications ngayon na talagang ang design ay mag-meet itong mga buyers and seller. Ay uh, actually, ako nga dito uh, nitong Pasko, no, medyo nag-relax mo ng isip ko. I focus myself on my ano, yung aking mga hobbies, no. Nagko-collecta kasi ako ng bunggang bilya. na akong collection pero maliko tumingin ako sa Facebook ng iba-ibang iba -ibang klase ng bunggang I find out napakaraming kupa palang varieties na walang ano, wala ako noon. So, kapapanood ko ng kapapanood ng no, mga pictures. Hindi ko na mamalain, unti-unti na akong na ano, na na bumili. Sabi ko, eh, nakabonus naman ako. Sige, kaysa maubos ko itong bonus ko, at least ito, um, yung aking nabili, alagaan ko yan, hindi siya mauubos na andun pa rin yung bunggambilya ko later on, pwede ko siyang paramihin at pagka pwede ko rin siyang ibenta. So, ano eh, ang isip ko eh, parang nirarationalize ko yung gusto kong pagbili Uh, parang binibigyan ko ng ano ng dahilan ng justice na magandang dahilan o pwedeng investment ang tingin hindi ano hindi expenses hindi garbo kundi ano yan future investment meron tayo nyang nawala rito sa ano so nakabili ako sa ano pa mga taga Isabela lapak napakalayo meron naman dito sa sila meron naman dito sa ano sa uh, Batangas, uh, dyan sa parte ng Talisay, meron din dyan. Kaso hindi ako doon bumili. Bakit? Eh wala sila noong ano eh. Wala doon nung hinahanap kong variety. Okay, so nakabili ako because of information. At yung information na yan, hindi nyo napapansin, eh dinodraw your attention. Dinodraw yung iyong uh, ano, uh, gusto. Uh, pag araw-araw mo nakikita, eh, yan yung ano eh, yung uh, weakness ng tao na gugustuhan mo. So, wag kayong pumunta dyan sa Facebook kung ano, ayaw niyong magasos ang kayo. Tapos, ang dali, i-deliver sa'yo. Tapos, ang bayad, G-Cast, so, pinaaluan pang lalo. no Uh, eh, ingat lang. So, tinesting ko muna, umorder muna ko ng sampung piraso, konti. Pero marami akong napili. Baka kasi ma-scam ako eh eh, diba? napadeliver. So, meron po ulit akong second order. Totoo nga, Di cheat, di ba? So, because of information, nagkakaroon ngayon ng unti-unting balance yung buyer and seller. So, napopromote promote uh, almost sa buong Pilipinas kahit nasaan ka. Kasi dati ang buying eh, yun lang nearby. Kung kaya mong magbiyahe, kaya maabot ng iyong uh, sasakyan, uh, bibili ka. Pag malayo, uh, dali na. Pero dahil ngayon, sa ating bagong kalakaran because of COVID niya, hindi naman lahat ay masama na idulot yun. Marami rin tayo na-discover kagalingan ng uh, pwede palang magtrabaho sa bahay, pwede palang bumili, nang hindi ka lalabas. Uh, tapakarami rin naman. Ano? Marami rin tayong natutunan na pwede pala. Pwede pala magklase online, No, yeah, mga ganyan. So, who and how many participate in the market? Yan. Ganong karami ngayon ang nagpebenta. Sus, Mario lahat na yata ng, ano, ng kailangan mo, ay eh, nasa Shopee yan, nasa Lazada yan, no? Lahat ng iyong kailangan, i-type mo lang. Nasa Shopee yan, nasa Lazada yan. Ganon at marami pang ibang mga individual na sellers. Nasa Facebook yan. So, ganun karami naman ng buyer. Naku, eh ngayon, uh, sa depende sa iyong ano sa iyong subscriber no? so how do we how how do the decisions made in one market impact the decisions on related market pinapag-aralan din ito mga microeconomists yung epekto naman kung bumili ka nito no merong epekto hindi halimbawa example ko bumili ako ng ng ano noong bunggambilya no some, labing isang piraso 10 plus 1 ay eh, libre yung isa so pagdating dito naliliit pala ng mga pasok uh, paso na plastic pots so bibili ako noong ano noong malaking pots para iiaano ko roon doon ko siya ililipat doon ko um, ko siya roon na mas marami ang lupa para siya maggrow. So ngayon ang impact noon, yung nagtitinda no mga plastic pots ay na ano rin, nagkaroon ng demand doon sa kanila. Uh, tapos another demand would be kailangan ko siyang alagaan with fertilizer. So saan ko hahanapin? Doon din sa Shopee rin. Uh, saan ko naman ang information eh nanonood ako sa ano, sa YouTube. At pagkatapos, pag nanood ka dyan sa YouTube, lahat na ng klase ng pag-aalaga sa Pugambilya, ay eh, iyan ang ipipid sa iyo. O, oh, nakabili, eh, bibili na naman ako ng isang klase ng fertilizer na napanood ko kasi eh, ito raw ay gamot daw sa isang problema ng mga nematodes at saka mga insekto sa lupa. So, mayroon palang gamot. No? So, what will happen, pati yung nagbebenta ng mga gamot ay mabibili. Ngayon, kababa, bibili ko na, ka-order ko lang. Yun namang kung magpo-propagate ka ng mga cuttings, kahit anong, sabi na, kahit daw anong halaman, ibabad mo doon sa solution na yon After 15 days, nag, may ugat na siya, pwede mo na siyang ilipat sa, ano, sa paso na may lupa. Can you imagine that because of those information na has na hasten ang tinatawag nating market it, it, it becomes ano ito revolutionary ang nangyaring ito sa atin na before ay eh, hindi ko maiisip na ganoon magiging ang turn out nitong epekto nitong less movement ng tao pero gumawa pa rin ng paraan ang tao how can they um, perform the market right so let's go now sa macroeconomics naman kanina micro this one is macro so ano itong macro study naman ito ng buong bansa. So, Pilipinas, Japan, China, uh, US, at yung relasyon niya mga yan sa iba-iba pang bansa o sa atin. No, may mga terminong ginagamit tayo, yung gross domestic product. So, yan yung mga sinusukat yan, economic performance. No? Mac macroeconomist analyze the system or the systems nation create or allow for the allocation of goods and services yang yan basahin nyo yung aking pinadala sa inyo na uh, ano yon yung narrative mahaba yun eh reviewer talaga yun andun yung discussion sa iba-ibang mga type of government and their market no klase ng government like uh, market economy uh, yung democratic yung mga ano ang kapag ba ang bansa ay sinatawag natin na communist, ano ang kanilang economy na doon din? Uh, ngayon may meron pang purong communist? Parang hindi eh. no uh, I think, eh, uh, sabi roon eh, ano na lang, uh, North Korea na lang yung almost pure ang kanilang pagiging communist Ang China kasi, nag-embrace na rin sila noong tinatawag na market economy. So dati kasi gobyerno lang lahat ang nagpuproduce but now uh, even private companies from other countries can operate sa China. So the question they ask are varied and of great interest to individuals and policymakers alike. So how do you measure the economy? Why does unemployment exist? Bakit maraming nawala ng trabaho o may dahilan tayo ngayon because of COVID? because yung ating primary im, uh, export na OFW na eh siyempre dami ring umuwi no buti sana pag uwi eh dollar ang dala ang, kala, ang kaso ang dala omikron, no? eh, omicron no yun ini tumatakas pa eh, marami na hawahan how does uh, how do changes in the amount of money affect the entire economy yun yun ang pinapag-aralan dami ng pera ng isang bansa at anong epekto nito sa ekonomiya? What impact does government spending or tax policy have on the economy? Uh, isa sa mga tax policy, eh, siyempre yung income tax payment. No? Uh, lahat na nagtatrabaho ay magbabayad pero meron din naman mga exemption at meron na yung bracketing na tinatawag na kung ganito kita mo, ito ang tax mo. Pag ikaw ay bumili ng isang product, eh, may tax na rin, value added tax, etc. Services, may mga ganun din. Pag nag-import uh, ka, may mga tax din. Taripa, tawag natin. So, how can you make the economy grow is the function of microeconomics or microeconomists. No? But ito, hindi natin mag-discuss kasi ang akin lang na topic, na sa akin yung microeconomics, but for the sake of um, introduction, ay sinama ko ito for you to understand the difference between the two at saan maghihiwalay yung ating topic. No? But then, going back again, do ito sa, sa word na scarcity, ano ba ang uh, importance nito at ano ang epekto nitong kakulangan? No? Ayan, uh, the picture here depicts scarcity on food, nutrition, Uh, walang sapatos so yung welfare ng mga ito probably eh, kung saan lang nakatira sila yung shelter maybe scarcity in opportunity sa education no maraming makikita kang uh, mga lost uh, opportunity to sa picture na ito itong mga bata no uh, because of scarcity no so without scarcity there would be no need for the study of economics. Kung wala ro kakulangan, di na kailangan ang economics. Kaya lamang, ay lagi nga tayo mayroong kakulangan. Even the greatest country in the world, U.S., also suffers scarcity. For what matter, if scarcity did not exist, there would be no need for this subject. kung sayang. Kung tayo pala, ay eh, ano, um, kompleto sa lahat ng pangangailangan, eh, di wala na tayong subject na, ano, bacon minus 1 na sana. Wala na tayong economics, wala nang i-examine, e di na natin pag-aaralan yan. But uh, the sad part of it is, scarcity is there and it will be part of our daily lives. Yung kakulangan. You're not that lucky, however, scarcity is the universal condition that exists because there is not enough time, money, or stuff to satisfy everyone's needs or wants. A no. e sample nga dami ko nang wala nang ako malagyan dito ng bunggang bilya ko eh. No? Iba si binobonsay ko. Uh, eh, oh, tapos pa ako ng iba-ibang klase. Uh, tapos yung pa rin ng ano, yung pa, bibili pa rin ako, magdadagdag pa rin ako. Eh, wala nang malagyan. Uh, ibig sabihin, um, uh, di mo maubos ang satisfaction eh. No? Uh, palagi pa rin ang isip ng tao eh, you want You want more. Parang noong bata kayo, no? Sa McDo or Jollibee, merong libre na mga toys kapag ka bibili kayo noong Jollibee meal or McDo meal. Eh, anim yun. I inuwiang ka ng tatay mo kasi nakita mo sa TV na meron pala noon. Eh, sa tuwa ng tatay mo, nag-uwi ng isa. Tapos, alam ng tatay na no, mayroon pang lima. Pag susunod, pagbili niya, sasabihin niya, gusto kong toy eh, itong isang klaseng ito. Hanggang makompleto ang uh, need, No? So, yun yung hindi mo ma-satisfy ang need. Siyempre, ang MacDo naman, maglalabas naman ng bagong sets of toy. Ganun na naman, kukulek tayo hanggang isang sako na yung laruan sa bahay. Eh, toy pa rin ang gusto ng mga bata. No? And this one is probably familiar na kayo rito doon sa factors of production. Narinig nyo na ito, yung tinatawag nating uh, land labor capital and entrepreneurship. Ito yung ating irarambol. Pa Paano ito? Pag uh, mix and match no? Uh, the stuff that everyone wants is made from these resources, no? In an effort to make economic sound more economy key, no? Resources are referred to as factors of production. The factors of production, yan niya. Uh, ang palatandaan dyan, CELL, C-E-L-L, -L, para inyong hindi niyo malimutan. So, kung C is capital, entrepreneurship, labor, and land. CELL. Assumption in economics, at ito naman ang uh, mga ilan sa dapat nating ah... Uh, malaman. No? May mga assumption. Kasi kung hindi natin uh, alam itong mga assumption nito, magtapataka tayo. Bakit gano'n ang sinasabi sa economics? Eh, hindi naman totoo yan. Hindi naman laging totoo yan. So, merong sinasabing assumption o yung iniisip nila na ito ang totoo ng mga ekonomista. Kung ito sana, kung ganito ang mangyayari, ito ang kalalabasan. So, may mga assumption. No? Ano ba itong mga assumptions na ito? Economists make certain assumptions when they're talking about their favorite subject. Okay, dapat alam nyo na eka eh, ito ha. Ito ang assumption sa economics. Kaya nga ito isinama natin sa ating uh, introduction. They expect you to know. Ano? Dapat alam nyo na ito ha. Kasi pag alam to, ang kakahirap tayo maintindihan. Iba pala ang assumption nyo sa assumption ng mga ekonomista. So, kinakailangan alam natin ang isip ng mga ekonomista para maintindihan natin yung kalamang teorya. Ano ba itong mga assumption na ito? Number one, no? nothing else changes. Anong sabi? Sa Tagalog, walang, kung hindi magbabago, kung hindi magbabago, kung hindi magpapalit ng sitwasyon, at ganito pa rin, eh, ito ang mangyayari. Yan ang ibig sabihin. Kung hindi magbabago ang isang sitwasyon, ito ang pwedeng mangyari. Okay? Ito ay madali natin ma-explain as we go along. No? Whenever economists make an argument such as if income taxes fall uh, then consumption increases. Ang ibig sabihin kung biglang sabi ng gobyerno para ma-encourage ang mga tao mga nakahanap buhay na magbayad ng kanilang taxes eh pababain natin yung rate ng kanilang taxes. So ngayon kung bumaba yung kanilang babayaran sa gobyerno, ini-expect nila na yung kanilang pambili biglang tataas. Kasi nga, nagkaroon sila ng extra money, supposed to be pambayad sa tax, ngayon ay uh, parang yung ano, parang yung isip ko rin kanina, nagkaroon ng bonus, hindi naman sanay na laging araw, buwan buwan na may bonus, parang extra money, yun, bibili ka. So nagbago ang consumption pattern mo. You, you buy, you increase. No? Right? So, yun yung isang assumption na kung hindi magbabago. No? If income taxes fall and nothing else changes, yun ang sabi, nothing else changes, uh, bumaba ang bayad mo sa tax at wala namang ibang nangyari, hindi ka na ospital, Uh, hindi ka nagbayad ng tuition, normal sa ibang bagay, ang nagbago lamang ay yung income tax, then consumption increases. Laging, laging sinasabi na ang nagbago lang yung income tax at yung iba ay eh, hindi nagbago. Then they can say consumption increases. Pero kung halimbawa, sabi ko, uh, hospital tapos nag-save, eh, hindi mangyayari ito. Totoo lang yon kung nating else changes. At yan sa salitang Latin ay tinatawag na Ceteris Paribus. Nating else changes. No? Meron pa bang ganyan ngayon na hindi nagbabago? Buti yung relationship. Eh, parang hindi totoo yung Ceteris Paribus eh. O si Chris Aquino nga. Naku, nag-chismis pa ako sa inyo. Ilang mga 3 months ago, labs na labs ano yung kanyang fiance eh kahapon lang yata nag-announce na ayaw na di ba di e walang nothing else changes <laughs> Jesus di ba and nothing else changes is also referred to as ceteris paribus assumption so loosely translated ceteris paribus means to hold all other things constant yan so going back to sa taxes, bibili siya kung walang nangyaring iba, hindi na no hospital, hindi nagpa -a -a nag ng tuition, hindi nagbayad ng ng kanyang uh, uh, extra pay para bumili ng ibang ng bagong kotse, yun, yun. So, as we continue learning in this lecture, no, remember that all statements about cause and effect relationship are made with respect to Ceteris si Peribus Assumption. nang pangalawang uh, assumption people are rational and behave rationally. Oy, ano ba ibig sabihin nitong rational? Eh di ano, logical. Eh di hindi sira ulo. Ganun ibig sabihin noon, rational. Tama ang pag-iisip. No. Uh, malinaw ang kanyang rasyonal, ang kanyang dahilan. Tama, no. Anong sample? no? Eh eto mga irrational people itong nasa picture you do not use yung tinidor sa pagsusupply or kung ikaw ay doktor eh hindi mo ginagamot ang sarili mo you go to another doctor or you do not diagnose yourself no? So another assumption made by economists and big one that is that people behave rationally no? Economists assume that people's choices are made with all available information taken into account as well as the costs and benefits of the choices or the choice. Furthermore, economists assume that the choices make sense tama sa normal na kalakaran. Pag hindi, isala sa hulog ang tawag The assumption that people behave rationally is subject to debate, siyempre medyo pinagdadibatihan yan, among different schools of economic thought, but for most economic decision, it is a useful assumption. Pangatlong uh, assumption are people are selfish. ako eh, siguro, hindi naman sir, hindi naman lahat. Ako nga, eh, mapagbigay ako ng word na me. Pero ano ang ibig sabihin ba ng selfish kapag uh, sa usapang pang Ekonomiya. The last assumption made by economists is that people are self-interested. Yung laging uh, pinapansin mo na ay sarili example natin ay eto. nakakita kayo ng picture na alam mo namang kasama ka roon sa picture na yon sinong unang titingnan mo 'di ba ikaw yung yung itsura mo maganda kaya ang dating ko 'di ba ako mataba diyan nakangiti ba ako 'di ba ako awkward 'di ba nakakatawa 'di ba ako nakapikit Uh, laging uunahin mong tingnan ang sarili mo. Self-interested. Yun yung isang isang sinasabi na lagi mong inuuna ang kapakanan ng sarili mo. First and foremost, people think of themselves whenever it comes time to make a decision. Pure altru altruism, no, or concern for others. Unse, uh, or unselfishness. ini ay kabaligtaran naman ng altruism. Ang altruism naman ay may pagkabayani ka. Inuuna mo ang kapakanan ng iba. No? Pero sa mga ekonomista, yung pagkakapakabayani ay naipapaliwanag pa nila na ito ay self ano pa rin, self-interested. Eh, yung sample dyan, eto. Eto nga, isang sundalo na ito. Uh, kakasama sila ng kanyang platoon biglang kalaban initsan sila ng granada no eh instead na ano uh, magtakbuhan sila etong si sundalong ito ay eh, dinapaan yung granada at noong sumabog na absorb niya lahat syempre siya namatay siya pero hindi na damay kung meron man eh less impact do sa kanyang mga kasamahan eh di ba yun ay selfishness uh, hindi yun altruism yun. Pero sabi nila, kaya siya naging ano pa rin, self-interest kasi minaximize niya yung kanyang duty na pagiging sundalo. Inunan niya yung uh, value ng sarili niya na siya ay soldier. He saved his friend in order to maximize his utility as a soldier. So maximization pa rin ng utility. Kakaibangan ang tamingan ang mga ekonomista. Yan. Yan yung isa mga titingnan nyo. Uh again part ng ating uh review na uh, in advance eh itong supply and demand although uh, later on do sa mga parts of my discussion would be a separate discussion on supply and demand pero ito ay just for the sake na lang inyong imagination ano ano yung mga pag-uusapan natin at uh, uh, okay lang naman na ito ay ma ko sa inyo at maulit-ulit because uh, learning kasi is ano yun, repetition. No? Hearing it once is not enough. Hearing it twice would be better than once. No? Uh, supply and demand. Consumer behavior economists define happiness. No? Of all the person na, na nag, nagsasalita tungkol sa word na happiness, eh, mga ekonomista, no? yung saya. Pero mayroong iba silang ano eh. Mine measure nila yung saya na uh, mayroon bang two points na saya uh, ah ang saya ko eh ano eight points eight out of ten parang galang galang ng mga ekonomis na palaging minemesure ang happiness no? so economists always uh, are always making assumptions about people's behavior no? one assumption that seems to make sense is that people try to make themselves as happy as possible 'di ba? Totoo naman 'yan. You want to make yourself happy. Even if it feels na hindi 'yon masyadong masaya. halimbawa, uh, ngayong Pasko, trip mo na huwag lumabas, kayo lang, ikaw lang mag-isa, do not join yung mga gatherings, eh, yun ang trip mo eh, ganun ang ugali mo, uh, minamaximize mo yung ayaw mo ng magulo, ayaw mo ng Uh, gusto mo solo ka, so you maximize pa rin yung happiness mo. No? Yung, pa rin, yung kasi nakakapagpasayo at mm, hindi lahat ng tao, eh, pare-pareho tayo ng uh, ating definition ng happiness. Eh. So kung ikaw ay ano lang, nagkulong lang sa bahay, eh that's your way of doing or defining your happiness. One assumption that seems to make sense is that people try to make themselves as happy as possible. Meron namang iba na nagiging happy kung maraming dumadating na delivery ng Lazada, ng mga no? Yan, tatawag, dito po ba si ganito? Naku, eh, sayang-saya ka na. Andiyan na yung delivery. That could be one way. Sa aking example kanina, pag dumating yung order ko, ah uh, it makes me happy no at a cost of course in economics speak no? this is called utility maximization so oh, pinangalanan pala yung happiness tawag doon utility maximization so uh, whenever na pinag-uusapan na ang nakakapagpasaya uh, isipin nyo yung word na utility maximization no so when consumers buy goods and services they are doing so to maximize their utility. Yan. ibig sabihin, bumili ka ng bagong damit, minamaximize mo yung saya ng pagbili ng damit. Okay? 10 points. Saya. No? Lalo na kung pagsuot mo, eh, sabi, wow, bagay sa'yo. Tsaka parang ano, medyo slim ang tating mo dyan. Wow. Na-utilize mo yung binili mo maximize yung feeling of happiness. No? The ability of consumers to maximize utility is constrained by the amount they have to spend. Kaya lamang, hindi lahat ay kaya mong mabili. No? Kasi tayo, uh, meron tayong definition na nakakapagpasaya sa atin na yung wala sa atin. At para magkaroon tayo niyan, ay kinakailangan bilhin natin. We must get it from no somewhere else. Ayan. So, itulad nito, buy one, get one. Wow. Medyo inano mo pa. Nangatwiran ka pa. Eh, kasi buy one, get one. Kaya ako bumili. Pintaki mo. Dati, 1,000 pesos. Ngayon, sa so 1,000 pesos, dalaman na bibili ko. O, di bumili na ako ngayon. Di ba? Pero, pag, pagdating ng January, hindi na makabili kasi may budget constraint ka na. Tapos na ang masasayang araw, sabi nga nila. So when it comes to consumer behavior, economists argue that consumers seek to maximize their utility subject to their budget constraint. So ngayon, uh, sabi nga natin, laging may scarcity na dadating sa atin, kukunti na yung end smith. Uh, mag mauubos na yung iyong sweldo, malayo pa yung yung susunod na sweldo, mayon budget constraint takes effect. So ngayon ay tipid-tipid o kaya ay tiis-tiis, no. Ay tiis ganda, hindi ka makabili. When studying consumer behavior, it is important to focus on marginal decisions. All right? Another term, marginal decision and marginal utility, no? Suppose you are faced with uh, bowl of your favorite candy. No? Sample ito ng ano, candy, candy. No? Sample. Each time you benefit from consuming a piece, economists say that you are experiencing marginal utility. No? Uh, ka ng isa, yung anong naram, naranasan mo o naramdaman mo, you are experiencing what you call marginal utility. But you do not care what economists say because you are eating candy and getting fat and happy. Nung pakialam ko dyan sa mga marginal utility na eh, yun. Basta masarap to. Uh, uh, papansin mo na tumata ba tumataba ko, Eh, alam mo na ang sagot, no? Pero masaya ka naman, syempre. Yan kasi yan, eh, no? Bakit nahirap na hirap mag-diet? Kasi nga, eh, masarap, masayang kumain kasi nga ang sarap ng feeling. Yan, yan happy, no? So you might describe the feeling you are having as getting happy points and happy points no o bakit nangyayari yan pag stress ka eh bakit masarap kumain kasi yung stress mo na baba kapag meron kang happy points eh yung problema yung pagkain ang nagbibigay sa ng happy points eh di tataba ka talaga mabuti sana kayong happy points mo yung uh, dati one kilometer lang eh, yung jogging naging 3 kilometers, happy points yun, o di naging healthy ka pa. So, pili-pili na kung alin ang magbibigay sa inyo ng happy points. So, the more candy you eat, the more happy points you get. You are maximizing your utility. Yun. Okay. No. If you have ever overindulge naman, napasobra naman ang kain ng candy, chocolate, brownies, ice cream ngayong Pasko, hanggang bagong taon, you know that first The eating was enjoyable but after a few or a dozen subo mo you were not quite as happy as when you started. Ba parang relationship din na sa simula daw ay masaya, pero yung mag-asawa na eh hindi na masaya. Parang nagkakaroon ng pagbaba ng um, enjoyment, no? Bakit ganon? Economists refer to this phenomenon yung nawawala ang saya, nauubos as diminishing marginal or marginal utility. Diminishing marginal utility na baba yung saya, yung happy points. Bumababa. Bakit? No? In other words, it's piece of candy It gives you fewer happy points than the prior piece. Yung unang subo ang masarap. No? Parang namimiesta rin. Yung unang bahay ang pinakamasarap ang kain. Yung pangalawa, okay-okay pa. Yung pangatlo, pang-apat, wala na. Hindi na masarap. Uh, analang nag-de-desert ka na lang bakit ganun? nawawala ang saya ang sarap ang paliwanag ng ekonomista because of marginal or diminishing marginal utility ito yung mga ano mga tanong-tanong no diminishing marginal utility helps to explain many of your behaviors if one peppermint makes you breath, smell, fresh, diba, yung sinusubo nating pampabango ng hininga, then why not eat 50? <laughs> subo mo lahat sa Ba't di natin ginagawa? Kasi, diminishing marginal utility, eh, hindi naman kinakailangan subo mo Isa lang ay okay na. So, don't over, ano, indulge. Isa lang okay na. Dalawa okay na. Pero not 50 of this. If exercising for one hour is good for your health, then why not exercise for 24 hours straight? Maganda sa ano yung ano eh, uh, exercise. Paka mamatay ka naman. So, merong marginal, uh, diminishing marginal utility. If a drop of perfume makes you smell nice, why not wear the whole bottle? Ba't ibuhos mo yung ano buong pabango? Same answer. Now let's go to demand, if you have ever witnessed an auction, dito uh, hindi uso kasi sa Pilipinas yung auction, yung bang ano, uh, may nakita kong isang bagay, pataasan ng quote, uh, I'll buy that for 1,000 pesos, sabi nung isa, I'll buy that for 1,100, I'll buy that sabi naman ng isa for 1,500, sabi nung isa, okay, 2,000 ako, wala nang tumawag, ikaw na nanalo, ang tawag doon auction. No. If you have ever witnessed an auction then you might have noticed that there are many people uh, many more low bids for an item than high bids Kaya lang, um pababaan naman ng bid no kasi ang paliwanag doon people do not want to buy at high price they would always buy at a low price tawad ang tawag doon sa palengke, yung eh, mga babae mapakahilig tumawad. Eh, sabi ng tindera, magkano isang kilo ng galunggong? Uh, 200. Pwede bang 118 lang ate? Ganon, laging tawad. Yung isa sa mga ano mga kaugalian ng buyer. No? Eh, yun, nung bumili ako nung buong gambili sa 10 plus 1, sabi, patawad pa ng isa. Ayaw, wag bigay. <laughs> That is people are more willing and able to pay a low price for an item than to pay a high price. Yan ang isa sa mga lagi nating tatandaan. We would always want to buy at a low price. No? This willingness and ability to buy something is referred to as demand. Yan. Kapag ka willing ka ng bumili at kaya mong bumili, ang tawag doon ay demand. Maraming tao willing bumili pero walang ability to buy, ay di hindi siya demand. Yung ability to buy, kung may pambili ka. No? Uh, merong iba, may pambili, pero sabi niya, eh, kaya lang sa, ano pa, sa December uli, pag may bonus na ako, pero willing na ako, eh, gusto ko nang bumili. Uh, okay na okay na ako, kaya yung ability mo ay postpone. So, hindi pa siya demand. Sa December pa ang demand noon. Pero dapat now, para matawag na demand. The fact that more people are willing to buy at lower prices than at higher prices is called the law of demand. Tatandaan, low price, marami ang willing to buy. So, reasons for the law of demand. Ano ang mga dahilan dyan? There are three reasons explain why the law of demand exists. Number one, yung nabanggit natin kanina, diminishing marginal utility. Uh, yung tasawa. Meron namang isa ay income effect, yung pwedeng nadagdagan ng income, pwedeng bumaba ang income. At yung isa substitution effect na may kapalit, merong pwedeng ipalit doon sa iyong produktong nagugustuhan. Ating balikan yung diminishing marginal utility. The reason that diminishing marginal utility is an explanation of the law of demand is easy to understand. Madali daw maintindihan. Madali nga kaya. Palagay ko naman, naintindihan nyo na. As you consume more and more of an item, its successive unit provides less utility. Nababa na ang happy points than the, pre than the previous unit. As a result, the only way that you will buy more, kayo, buy more of that item is if the price is lower. Kaya nga dyan pumapasok yung mga bargain na buy one take one. Dyan, yan yung mga marketing techniques para yung tinatawag na law of diminishing uh, diminishing marginal utility ay ma-offset mo yan by altering the price or lowering the price. So you consume until the marginal benefit or utility equals the marginal cost price. Uh, sample natin itong donut. Assume that your favorite donut ano bang donut ito? Mukhang ano ito eh. Mukhang Dunkin Donut. Dunkin Donut is offering buy two and get one one buy two and get the third for a half price so dalawa bumili bu ka ng dalawa yung pangatlo kalahati na lang babayaran mo you would just buy two donuts because a third is not worth it to you due to diminishing marginal utility kakainin mo ka na kasi eh uh, yung dalawa nga medyo no, ano na eh o uh, oh, ano na yan sa iyo medyo ayaw mo na ng pangatlo na satisfy na yung sweet tooth mo no but in the case of the deal na yung pangatlo ay half price na lang um, it makes the sense for you to purchase the third donut okay di mo kakainin pero ngayon sige mamaya o oh, kaya iuwi ko na lang sa anak ko o oh, kaya bigay ko sa friend ko yan ang reason Income effect naman, pangatlong re reason doon sa law of demand. Uh, income effect is based on your budget constraint. Uh, 'Di ba? Laging kulang ang pera. So, as the price of goods drops, your purchasing power increases. Pero pag nagmura, ay marami ka mabibili. Tumaas ang iyong uh, purchasing power. As the prices increases, your purchasing power falls. Baliktad naman. Pag nagmahal, ay di uunti ang iyong Uh, where to buy. Income effect explains the logic behind discount and sale prices. Yun. Bakit nag-o-open yung mga buy one, take one, 50% off, something like that. Okay, 10 plus 1. When goods go on sale at a at a lower price, your limited income is able to purchase more so that it is what you do. You buy more when the prices go down. Pangatlong dahilan yung substitution effect naman, no? Is another explanation for the law of demand. The substitution effect says that you substitute relatively less expensive item for relatively more expensive items. Sample niyan, itong magpapasko, napakamahal ng pork. So you substitute, so konti, bibili pa rin ng pork pero mas marami na ang chicken. For example, uh, you are at the grocery store to buy food for five days worth of meals, three chicken dinners, and two dinners with beef. If the store happens to have beef on sale, ah, naka-sale, Ang ano, 50%. Nangyari, ano? You might substitute one day's chicken with beef. So what happened? The low of demand happened. Beef prices were relatively lower and you bought more beef. Right? natin hey, at malapit-lapit na tayong mag-end sa ating first part no yung pag-uusapan naman natin itong elasticity of demand uh, nariko, narin, na narin ko na rin yun siyempre ito noong atag ng subject nyo eh misa napakahirap ding intindihin itong elasticity of demand at ano namang kasaysayan itong elasticity of demand na ito ano uh, naibibigay nito no so think about all the things that you buy in a year sipin daw yung mga binili natin noong buong nakaraang taon, 2021. Either marami or kukonti isipin. You might purchase goods and services as diverse as chewing gum, emergency room visit na hospital, or probably pumili ng kotse ang parents nyo. Sometimes you are very sensitive to the price and at other times you are not. Uh, yung ibig sabihin yan, kaya ka bibili, uh, okay sa yung presyo. Pero meron din naman, kaya hindi ka bumibili dahil sa tingin mo, uh, hindi logical, napakamahal niyan para sa akin. Pwede ba mangyari yon na hindi mo na pinapansin ang presyo basta babayad ka na kahit mahal, pwede mangyari yon. Example, you're more likely to shop around for good price on a car. Magkakanbas canvas ka muna. Pero alam nyo kasi dyan, tumisan, ang bawat uh, showroom yung uh, like like Toyota no may Toyota Alabang may Toyota Dasma may Toyota Silang mayroong Toyota sa uh, sa Manila sa Mcross Boulevard alam niyo bang minsan pare-pareho ang presyo pero pag pag pumunta ka diyan sa uh, magkano ka sa iba-iba diyan you will end up with a different ano price minsan yung price makikita mo sa mga freebies yung may libreng ganito, may libreng doon. Oh, libre na ang tint o oh, libre na itong ganito. Uh, doon doon nagkakatalo. Pero yung basic price minsan uh, magbabago kasi yung yung mga sales people diyan, yung sales manager salesman, isinasacrifice yung kanilang commission para lang mga benta. O sige sir, uh, bawasan natin. So, bakit na nagbabago? So yun yung tinatawag na uh, mga ano nila, sales cells uh, techniques ano so economists refer to this sensitivity to price as elasticity of demand no paano elasticity parang goma mm, ba yan at ito ang mga paliwanag diyan ito yung para maintindihan natin yung elasticity ano when you can delay the purchase of good pwedeng wag muna later na lang later no if it has many close substitute or if it takes a large percentage of your income masyadong malaki ang ka, ano nito ang hulog sa sasakyan hindi kakayanin baka, baka 70% ng aking monthly income eh, ibabayad ko lang sa sasakyan teka muna delay muna uh, papa straight ng buhok teka muna malaki laki laki wag muna uh, sa ano na sa christmas na <clears throat> kapag ka ganon kaya mong i-delay Ah... Uh, Tawag doon elastic. Right? Elastic siya. You can stretch. Word is stretch. Yun. Pahabain mo muna. Teka muna, teka muna, teka muna. Pwede pa yan. Hindi muna today. Pwedeng hindi muna today. Elastic ay yung mga demand na ganoon. Kung halimbawa naman, no? if however the purchase must be made immediately, hindi po pwedeng i-delay, at walang substitute, or the purchase does not take a significant percentage of income, demand is, is price insensitive. It is called inelastic. Hindi ka na-epektuhan itong uh, halaga uh, ay kinakailangang ma -purchase. At ang mga example niyang inelastic yung ay ito mga medical procedures, operasyon na ngayon na dapat gawin. Uh, yung puputok na pala yung appendicitis appendix mo merong appendicitis hindi eh po pwedeng sa pasko na uli pag may bonus dapat ngayon na kasi ah uh, mamatay so yung presyo hindi maapektuhan. talagang you have to shell out money or mahutang ka uh, dahil kailangan ng IP, ng procedure so ano ba itong elastic versus inelastic demand compare an emergency appendectomy with a facelift. So, alin ang ma alin dyan ng elastic? Yung facelift ay elastic. Yung emergency na appendectomy, asabog na, mamamatay ka riyan kapag di mo na-operahan, ay inelastic. Hindi ka na apektuhan ng ano doon presyo. Both are surgeries but consumer demand for these surgeries is quite different. Acute appendicitis does not wait for you to shop for the best price on surgery. Hindi ah, di na po pwedeng. Teka, tanongin mo muna natin sa Lasal. Teka, tanongin mo muna. Mag-canvas muna tayo sa MB Santiago. Teka, punta muna tayo sa ano sa PGH. No? Hindi, baka maubusan ka ng ano, time. Price is probably the last thing on your mind when experiencing this illness. So yan ay inelastic. Okay. Payslips are entirely different matter naman. Ito yung mga tisganda, ganda kung tawagin. No? First, the purchase can be delayed. Next, the slip has available substitute. Pwedeng hindi facelift, pwedeng botox no? and collagen injection. Finally, because payslips are optional and not covered by most health insurance plans, they tend to take a large percentage of a person's income. The result of this combination of factors is that for most payslip demand is elastic. Yun. So, yan ang tatapos yung ating part 1 which is uh, an introduction and review to ano para maibalik natin yung inyong pag-iisip sa mga nakaraang matagal na siguro panahon na kayo ay naka uh, aral tungkol sa economics. So, I think this is a good way of bringing you back your senses on economics. So, thank you very much at uh, tayo ay mayroon pang marami pang kasunod yung ating uh, review. So, maraming salamat for listening.